Welcome sa ating channel mga kaibigan and yes, we are here Whew. sa wakas Sobrang luwag na ng space Kung napapansin niyo yung mga uh, videos natin uh, Mararamdaman niyo na parang sikip na sikip ako dun sa space Ngayon sa wakas, mas maluwag na and uh, thanks God and uh, salamat sa inyong support Ayun, naglakas loob na tayo na talagang kailangan na nating uh, magbigay ng uh, mas deserving na content para sa inyo Of course, the information is uh, good pero sometimes it's also uh, needed na kailangang i-evolve din natin para hindi siya monotonous yung background. Dami nga nagkakantsaw na 2020 na ibig sabihin ano uh, 100k subscribers na tapos yung background natin na cortina na puti at saka blue nandun pa rin. So, ayun. So, just for at least kahit paano mas maganda siya tingnan. Uh, mas techy siya na tingnan yung background. And then, uh, of course, uh, we also tried to put up something na medyo minimalist yung background natin. So, iba-iba. Uh, actually, apat po na background yung uh, magagamit in every content. Pag PC build, eto. Uh, pag review, dito tayo. And uh, actually, yung table na gamit ko ngayon is, uh, itong table is gagamitin sa ibang uh, studio na for, I think, minimalist uh, setup. And syempre, bibinyagan na natin kagal itong uh, studio natin. Excited na excited ako. Kahit amoy pintura pa. Uh, medyo kakapintura lang. Tapos, uh, gusto ko na sanang ipasilip talaga. Pero hindi pa kasi tapos. Kaya hintayin niyo po yung uh, video natin soon. Well, anyway, thank you ASUS for giving us the opportunity To check your peripherals and uh, syempre uunahin natin muna sa pag unboxing. So, this is just an unboxing and counting overview while we check uh, what's inside the box from this Asus stuff peripherals. For more videos like this and of course the review of these peripherals, feel free to subscribe. This video is brought to you by SCDK, the best website that you may visit in terms of uh, very affordable deals and best offer para sa application softwares, games, and yes, operating system. and there you are. you may check the Windows 10 Pro and by using our promo code, ma avail mo lang siya ng around fourteen dollars and ninety five cents or seven hundred plus pesos. that's it, mga kaibigan. check the description below. may mga links po tayo jan to go directly sa kanilang website. okay, so let's go first dun sa mouse. Ah, sa mouse pad muna. Okay, check natin yung mouse pad. And, ayun, wala pala tayong uh, hindi natin kailangan. Check natin yung mouse pad. So, it comes with this, I think, uh, speed. Wow. I love Lason Gaming Arena. Isa sila sa mga talagang very meticuloso pagdating sa pag-check ng mga mouse pad. And yes, Mousepad from tuf. Yung size niya is a uh, good enough for the mouse, not uh, oversized, hindi naman siya sobrang liit, sakto lang. Ito yung mga kumbaga subjective ito. Uh, prefer ko na size ng mouse. I love the uh, yun extended mousepad. kasama yung keyboard, pero kunwari uh, hindi kasama yung keyboard and I'm looking for a mouse pad only for Eto mouse, then uh, I prefer uh, this kind of size. The design, uh, of course, nandun yung parang military. Uh, parang dinaanan ng gulong. <laughs> parang dinaanan ng gulong, diba? <laughs> Yan. Uh, ang tawag dito ay eh, parang, ano ba yun? Rugged. Uh, rugged na concept. So, mouse, maganda. The texture is uh, um, parang it's like speed uh, mouse pad texture pero uh, medyo mas uh, mas makapit lang ng konti. that's the exact uh, term that I may say. so mas controlled hindi siya sobrang uh, bilis unlike the mainstream speed mouse uh, mouse mats mouse pad. now let's move on to the mouse. so it's tough gaming mouse M 3 and optical mouse quick specification lightweight ergonomic optical rgb mouse of course what's not rgb as of now na 2020 na <laughs> bubuksan natin and yon rugged performance tama 'yung term ko kanina rugged 'yung concept kasi ng uh, tough okay so ergonomic 200 to 7000 dpi so you can customize The DPI from 200. Uh, what is that again? Uh, from ayun, 200 to 7,000. So, quick manual, uh, quick guide. The packaging is good. And here it is. So, ergonomic. Hindi siya ambi para lang sa kanan. Ambi ba? Hindi, hindi. Bakit sinabi kasi ambi, pwede sa kaliwete, pwede sa kanan. So, uh, una natin yung check. So, pag natin sa unboxing, yung visual inspection lang yung mga magagawa natin. So, there are no performance uh, test. And, uh, yung kanyang cord is just uh, normal or typical Not bad for the price. I think this will be priced at a 1,000 more or less. For my grip, para sa uh, hands ko. Wala kasing metro. Nasaan may metro natin? Maganda kung may metro eh. May papakita mo talaga. Wala tayong metro. Pero, uh, ayun, for my grip, maganda siya. See? There's nothing special aside from it looks uh, sturdy, of course. Um, it's just like any other mouse that you can find out there. So uh, Tough is a budget lineup of uh, ASUS. Na kung gusto mo magkaroon ng ASUS na peripherals and uh, medyo mabigat sa iyo yung mga worth uh, 3K or 5K na mga mouse, then you may consider uh tough peripherals now let's go with the headset yeah all right so in meron shang manual and then meron shang extra cable 3.5 mm jack what is this extender extension ah um Siguro, ito is single lang. Wait lang. Ingat. Ingat, ingat. Oh! So, inline kasi dito. So, ngayon, kung uh, gagamitin mo siya sa desktop, for mobile phones, kaya palang sinabi dito sa may harapan ng box is uh, PlayStation na uh, for support then ah uh, pwede rin siya sa mga laptops na merong uh, single 3.5 uh, mm jack para sa mic and uh ayun headset pero kung gagamitin mo sa mga desktop okay gagamitin mo itong adapter na meron siyang uh, sleeves pero yung mismong kable wala and uh, the microphone is flexible the design is good, magaan. So, hindi siya mabigat sa ulo natin. Okay. Magaan, magaan siya. Komportable. Komportable kasi malaki yung tahinga ko eh. Ayan. So, proportion na, na ng ulo ko. Malaki din yung ulo ko. And, uh, and okay naman. Komportable. Basta importante kasi sa akin pagdating sa headset. Ayan, pawisin po ako. Pasensya na at wala pa pong aircon dito. Umasa lang tayo sa electric fan. Importante sa akin is pumapasok yung buong taynga ko dito. Hindi yung naiipit. Yung kumbaga naiipit tong part na to. Ganun. Masakit yun in a long hour of a... kumbaga 3 hours or 5 hours mong suot yung headset. Masakit sa taynga. Siyempre may uh, trade-off lagi. Uh, kung pauisin ka, talagang pagpapauisan ka. Kaya, mas maganda um, panatalihin din maganda yung ambient temp natin. Yung ventilation sa loob ng kwarto natin. Pag uh, ayun. So, we will test this soon. How is the noise cancelling? Meron siyang mute button dito. Volume. And uh, ayun, mic. For the foams, okay naman. Parang eh yung mga memory foam, parang gano'n ba? etong dito mismo. Ito, foam talaga, literal na mga... Ito, parang memory foam. Parang ganun. Pero we'll find out soon. Tinan natin. Certified microphone, exclusive airtight chamber, 50mm Asus Essence driver, drivers, cross-platform, tough stainless steel headband and yoke. For better stability and durability. Lightweight design for gaming in total comfort. Ayun. Tama yung uh, uh, nandito sa... Uh, hindi ko kasi magbasa ng mga features sa mga boxes. So, I will judge it by my own uh, first look. And tama yung sinabi nga natin. Kung baga yung talagang tinatarget ni ASUS nung ginawa nila itong headset is uh, to be a lightweight headset. That will add doon sa part ng comfort. Okay. So hopefully hindi siya bassy Kasi pagdating sa gaming uh, Pangit po yung masyadong mabass uh, For entertainment purposes of course The bass is good uh, Pero pagdating sa gaming Ito yung tinatawag natin na Parang sa speaker competition Kung sumasali kayo sa speaker competition Merong loudest Merong pabuuhan ng bass And then merong clarity Ayun, Magkakaibang category kate yun Hindi sila pwedeng Hindi mo pwedeng paglabanin yung dalawang A speaker na ang nilalaban nito is clarity tapos yung nilalaban naman nito is base or yung nilalaban naman yung isa is palakasan. So may mga malalakas kasi na headset or speaker pero hindi maganda yung clarity. ganoon lang po. All right, so let's move on sa keyboard. Okay, dito tayo medyo excited kasi parang mabigat eh. Parang ako kasi ngayon nakakuan na ako. 'Di ba na ko sa inyo sa personal gears nung ina-unbox ko yung personal gears ko. Nagsawa na. Kung ba nasuya na ako sa kakapalit ng keyboard dahil lagi na lang nasisira yung mga keyboards. And yes, meron siyang wrist rest. So, yun yung unang-unang nakita natin sa box. Yung wrist rest. Ano ba pang kasama? Manual and that's it. So, tabi na natin yan. Para mas uh, maganda tingnan. And here is the keyboard. Nakaka-panibago itong bago kong uh, studio. Wow! The cable is sobrang lagay nung kable. This is almost 1 cm yung diameter nung kable niya. Then, ayun. Sigurado may USB pass-through tong keyboard na to. Kasi dalawa yung USB. Sabi na nga ba May USB pass through Kadalasan pag may dalawa yung USB nya Expect mo may USB pass through So hahanapin mo kagad yun So It comes with this ABS plastic uh, Double shot keycaps The font is uh, neutral Maganda yung font Nung uh, Keycaps And of course It comes with this uh oh Kale Blue Switch. Okay. So, kale blue yung uh, ginamit nilang switch. And, uh, ayan. yun yung sound test natin. How are you? Kamusta ka na? O, oh, diba? Okay. Hindi siya Uh, sobrang solid ng built. Hindi siya na-flex. Ayun. Nakikita nyo naman yung ugat ko. Ayun. Wala ba akong ugat? Wala na ugat. <laughs> Ayun. Talagang fine flex natin. And Solid, solid yung build. So, it's, one of the features ng mga mechanical keyboard is kailangan maraman mo kung solid yung build niya. Kasi doon pa lang, um, mararamdaman mo na na pag, ayun. Pangit kasi ng isang keyboard na madali siyang i-flex, kadalasan yun, ampaw yung keyboard na yun. Tapos, pag nagta-type ka, alam mo yung umuugong, parang nag -e pa yung mga type mo. Like, for example, ginaga nagta-type ka ng ganyan. May, parang may after na tunog na maririnig ka while typing and uh, given na blue pa yung uh, switch may ingay na tapos meron ka pang maririnig na tunog na uh since yung body nga yung built ng mechanical keyboard is ampaw parang uh, very uh, manipis na plastic yung uh chassis ng mismong keyboard so ang ending nun nakakairita tapos at the same time of course it's uh, one way to define if a uh, mechanical keyboard is durable enough to stay for the long term. So, dun pa lang kasi sa build, judge mo na eh. Pero of course, there are also keyboard naman na um, hindi na naman doon ang basihan. Pero in most cases, and I think yung switch na ito is removable. oh so, hot swap, pwede mong i-hot swap yung switch. Ngayon, since hindi natin malaman, dahil wala po siyang kasamang, may kasama ba? Hanapin natin kung may kasama tong wala. Walang kasamang key puller. So, since walang kasamang key puller, we'll just check. Okay, so meron siyang macro. Aluminum alloy top cover and solid design. Sabi ng abay. Eh. Kaya pala ganun yung tunog niya. Kasi ngayon, uh, to be honest mga kaibigan, di ba yung huli kong in-unbox is... Uh, a mechanical keyboard dati kasi nga nagpalit na ako sa Logitech dahil yung Logitech ko is uh, nasira na naman ngayon nagpalit ako ng mechanical keyboard and then late uh, lately nagpalit ulit ako ng mechanical keyboard going for the aluminum um 2 kg kilo pa, yung, yung mechanical kilo <laughs> sorry yung mechanical keyboard palang 2 kilos na so sobrang bigat and uh, mas na appreciate ko siya uh, kung baga doon ko talaga na-define na kung ano ang magandang mechanical keyboard sa uh, hindi magandang mechanical keyboard. So, I'm using the IKBC as of now. And uh, that aluminum thing ang hinabol ko doon sa IKBC. Na meron ngayon itong ASUS stuff which is uh, very good. Kaya pala kanina parang ang hirap nating i-flex. And then yung tunog niya. Uh, see. Lalo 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 dito banda. Oh. Pag sa edge na kasi sa bandang edge medyo iba na ito. Pag sa gitna, ayun. So, nagu, kung nagugustuhan niyo yung mga ganitong klase ng content, parang yung chill lang. Ayun, comment kayo diyan. Kumbaga ito yung mga content na parang ako rin gustong-gusto ko yung mga ganitong setup pag nanonood ako ng YouTube, yung Actual mong sinasabayan yung uh, nagre-review na first time nyo lang din mabuksan. So, parang feel mo magkasabay lang din kayo. Feel mo ikaw din yung isang nagbubukas kasi magkasabay kayong uh, nagugulat dun sa mga features. nagu curious dun sa mga features nung item. So, ayun malakas yung magnet. Oh. See? Kahit ipamayipay mo siya, o. And that's it for this mechanical keyboard. Uh, we will be talking more about the details, uh, technicalities, of course, testing, sound test, RGB test uh, soon. Hopefully, we can find time na my labas as soon as possible. Pero in most cases, naman pa sa peripherals. well, tatambusin ko lang muna lahat ng mga reviews ng mga new uh, PC components. And let's jump on to the review of this uh, tough mechanical keyboard for sure. Talagang uh, Kiki ko itong mechanical keyboard nila. And of course the headset. I like the headset. Well, that's it, mga began. Here is our first new studio. And uh, ayon, keep posted for more videos. The RTX 3080 Tough. Uh, pinakasulit out of all the RTX 3080 variant na na release lately. Kiki natin, aalamin natin. And let's find out how it looks with a whole Tough. setup. So, kung nung nakaraan, all uh, X brand, then meron pa tayong isang, bali, tatlong brand ang straight yung setup. And uh, one of those is, of course, the Asus Tough. Yan yung kikilitis natin, aalamin natin, and syempre, ayan, excited na ako ipasilip sa inyo ang ating mga rooms. Alright, so that's it guys, and thank you so much.